Enjoy eating. Eating. Ako may kaon na. Ay, pumusong vlog. Kasi may paras ni ano eh. Isa man, para sa... Pili naman si ano eh. Ito na yung... Guwapo siya. Hindi mo sila kayo basag mo rin. Orange. Orange. Kaya ilis ito mo na. Ang saan? Ang salag ng pag-ugaman. Inret. Tama ko nung namisita ni Biron. Henry, aba? Sko. Tamis lagi po na. Kami na siya. Balingid yaw. Kasama yung butang. Mura ko po ng pang-vlog. Kamu rin ang vlog na mo. Aray na kumani jo kaon TikTok mo ha. Hingapas lagi kinit ato lagi sila. Aw sila may. Kichatan, iuman doon na. Dahil ito siyang budget siguro. 20 minutes later. Igang sila kinaog salad ba. Di ba nung tasabaw? Giludan bakang makmak ni Jik-Jik na ha? Giinan to na gabi eh. Ikaw ang lahat sa akin, tanging ikaw ka sa aking piling, isang magandang alaala. Pagkalag salad na si Konak. If you would like to see more. Pasudla ba are? Nga bajir are? Pasudla ba? Ikaw ang lahat
Nakapasa ka daw? Ito si Anoy? Napasahan? Ito ini si Ato. Dili man si Ato dani. Kasi buga. Gusto sa pinday na ingon man ko nga naman to. Betul si Ato, si Ato. Tahu asal nggak tahu. Kinahubugan ako si Ato. Ito, Ato. Ah, bukan ay. Ano, kapag ito sa diri nito. Ano, meron po kayo. Naman ko siya no atong kuan. Ato ba boss? Misitan biron. Surprise basag brief. Guys.